itatanong ko sa'yo, paano ba ito talaga alagaan ng hindi malulusaw? Kasi di ba ayaw niya sa init? Hindi, okay lang. Ano naman siya. Pag talagang nakanit, pwede. Ang gusto niya kasi, laging didiligin. Pag dinilig siya, umaga ngayon mainit, umaga hapon. Pwede rin mamaya, halimbawa Pwedeng pagdilig niya kasama yung dahon. Pwede. Ah, ayan nga oh. Ayan o, swerte. Tawagin natin si Madeira, 60 pesos lang. Pero baka kasi, Ayan oh. dati bigay namin sir. Ayan oh, yan. Sa ibang kulay niya. Oo nga. Itong mga cosmos nyo to, tayo magkano? Tatlo isang daan. 300 lang daw to. Kahit malusaw, Tubig lang 60. yan ang tubig. Ayan. Kaya tuloy na, parang nadala ako. Umaga, mga 2 p.m. Didiligin ang sarap. Mga 6. Pwede kinabukasan na ulit ang dilig. Pag 60 nadilig mo pesos. sa dinilig ko Ay, kami nasa kanina, loob. Pwede nang ang dilig Tawagin bukas mo. sa umaga. Ang gaganda ng mga ano nila. Senya to natin, oh. Senya. 35 lang din, pati itong cotton ball. Yan. Ano? Ano daw? 60 nga! Oh, ma, baba ka! Baba! Nandito pa sa kabila. Oh, paninda. Ayan. Ang gaganda ng senya nila. Ito maganda videohan ang kukulay, di ba? Ayan. Uy, wow! Danya, 60! Ma, 60 lang yan! Ayan! Ganda! Ayun. Anahin mo ako magkano yung palmera daw, Ilorde? Ano doon? Ayan guys, so naku, na-addict na naman ako sa dahlia. medyo mataas yung kuha natin ng isang araw, pero naubos naman. Pero ito talagang sok sa budget, 60 pesos lang. Yan. Ma, 60 lang daw to, ma. 60. Kahit malusaw, pwede. Lupa. Direct sa lupa, pwede. Oo nga eh. Ayan, ginaganaan si Mother. Ganda lang isa? Opo, hindi. Kung saan kaming garden dumadayo. Pero syempre, inaano namin kung saan kami makakabili. Ate, ang dahlia ba? Ilang ano? Pwede mo rin itanim yan. Ayan o. Sa buto. Hindi, Pero, pwede mo rin itanim yan. Ano, ito tangkay. ayan. Maliliit niya. Pwede, Ate, pag nalanta lahat ng kanyang bulaklak, pwede mong ilipat uli. ililipat uli. Ganun lang din. Ito ganyan din yan. Pwede mo rin yung itanim. Oo. Sa stem. Tandaan daw yan? Alin? Sa kabila nagtanong sila. Kunin mo nga kung ano. Basta ako alam ko, ang ganda ng dahlia. 60 pesos lang malo. Yan. Kasi tag-init naman to talaga ate, di ba? Yan naman, ang dilig naman niya araw-araw, isang beses. O isang beses. Narinig mo, Mader. Araw-araw, Isang beses. Ito, 2 beses. Ang bang harap lunch to, Impatient. impatient, kailangan talagang umaga hapon ng dilig. Ang ganda sana ng mga bulaklak. Yan to. Nakikita kasi ito yung kami ng isang bago nito. Ayun, ang ganda oh. Ayan. Buka na ito, bukas. Buka na yan. Ate, buti may dahlia kayo. Kabibili ko lang niya kahapon. Pinatanim ko. Kasi ang akin hindi pa nabulaklak yung mga tanim. Ayun. Buti pa si ate, hindi takot sa camera oh. Kaya ginaganahan tayong bumili. Ang gaganda pa ng mga tanim niya oh. Yan oh. Ito, margarita. Ganda rin. Margarita pala to. Akala ko senya rin. Ayun, Margarita. Magkano naman po dito? 35. 35 din. Itong buttons, 300 din po. Yan, everyday. Ito ang everyday. Pasensya na ate, hindi ko pa masyadong kabisado yung mga plants. Pero ang mahalaga, tagta 300 lang ito. Ayan guys. Makukulay. Ayan. Impatient.
Impatient ma. Ito. Hindi ba ito masilan? Hindi oh. Basta laging yung dilig niya twice a day. At saka kailangan natin, hindi talaga siya natutuyuan natin, oh. Ako. Kaya pala nalusaw. Siya lagi niya dilig eh. Gusto niya laging tubig. Mahirap yung lagi yun. Yan. Aray ko. Itong mga kutsarita nyo. 20. Oh, 20 lang. Ang lalago guys, oh. Yan. Ayan, ang daming kutsarita. 20 lang. Ano ito, ate? Ito pa rin ako. Arusan yan, ma. Sa pagita. Ay, sa pagita ba yan? Yan lang. Nagbagong isip. Magkano yung sa pagita? 40 na lang. 50 yun. Ayan ang mabango. Isang daan na lang to. Ayan, Isang daan na lang. Ubusin ko na lang to. baka naiyak ang aking ano. Yan eh, ang daan. Ayan, inuubos na ni mother yung sampagita. Ayan, oh. Marami rin pala sila dito mga rare plants. Yan, oh. Ang gaganda, oh. Ayan, mga nakapat na. Hindi ba ito sila ng sampagita? Ay, hindi ma. Kahit ilaban mo yan sa ano, Initan? sa initan. Ay, yung likod ni mother ang nakukuhaan eh. Maiharap mo nga, mother. Ayan, mabango yan. Naputol pa. Naputol pa bulaklak. Ayan nila, itusok mo eh. Ano yun, ilang fingers yan? 2, 4, 6, 8 fingers. 8 fingers, ma. Magkano yung ganito niya? Eh, okay man. Ha? Magkano po yung ganito niya? 8 fingers. Ano yan, 70. 70. Lucky plants. Yan yung lucky plants. Lucky plants. 8 fingers. Ikaw para kayo makadaan. Itong forgive me not, ate, magkano? Hindi pa din ngayon. Ate, forgive me not. Forget me not, hindi forgive me. Ay, nako. Yan, ang ganda. Ate, magkano? Ha? O, ito ma, kahit banat-banatan mo ng dileg, yan. Hinahawakan ni Kuya. 7. Nandito lang kami, hindi ka makaikot eh. Gandang-ganda si Madir eh. Ate, yung begonia nyo, magkano raw po? Ate, yung begonia nyo? Begonia. 40 daw, Madir. 40, mga paninda. Pati itong maliliit. Oo. 40. Ba? Yung mga variety nila ng begonia. Ito ate, begonia rin to, no? Ito? Ay, ito? Astro. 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 Ito. Pearl. 40-40 rin ate to dito. Ito yung oregano. Oregano. Ano yan? Oregano variegated. Magkano to dito ate? Ayan, variegated. Wait lang. Ito si ate. 60 na lang. Ito 60. Wait lang, te. Sige, picture. Ito, begonia na. Ito, 100 na lang ang paninda eh. Oh, pagpaninda, begonia. Begonia rin to. Ito yung African violet. African Ayan violet. ang bulaklak niya. Pero ate, variety siya ng begonia. Hindi, ito hindi. Ah. Mga variety ng African violet. 100 siya, guys. Dami Ito yung na- mga kalateya mo, ate. Magkano po yung mga ganito nyo? Ano, 100. 100 po yung mga ganyan. Ito, mowa, 40. Ate, pwede ko bang makita yung ano, mayana mo? Magungulik ako. Ate, anong ginawa mo dito? Yan yung African talisay na hindi siya, ano, hindi white, diba? Oo. Pero imported din to. Ah, African talisay din pala. Ang ganda ng pagkakagawa mo eh, oh. flat na flat. Flat na flat talaga. Ang ganda ng ginawa mo sa ano, Kaya yung ano, ayun oh, sa bakod mo. Di ba? Ang ganda tignan. Ganun po, 200. Silum 200. Malaki maliit, magkano te? 75 na lang. 75. Ito yung mga imported na ano.
crotons, yan. 75 na lang daw. Ito. Ito ba, hindi ba ito madaling mana? Hindi ma, sa init din yan ma. Sa init din. Busy po si ate. Mag-video-video muna tayo guys. Ate, may mga mayana ka bang ibang variety? Nasa likod. Talaga? Saka din sa likod. Pwedeng makita. Ayan, sige, wait lang. 75 lang. Well, Ito yung mga nakatanim sa lupa ate. okay lang No? ang akin dyan. Ano lang. Nado sa likod yung mga Itong party in time nyo ate, magkano? 300. 300 din. Mamatay. Hindi ho. Ano na ho yan? Tablet. Tignan niyo guys yung ginawa nila, o, di ba? Ang ganda. Sa ilalim, mayana. Yan. Tignan mo yung ginawa nila sa plants, o nilandscaping nila, o. Nakatanim sa lupa. Mama, tignan mo, ang laki, no? Yung Mickey Mouse. Oo nga. Wait lang, ma. Ito, ang ganda rin na ito, ma. O, yan, o. Tinanim nila sa ano, o. Ganda. Tignan mo yung mga mayana nila. Wow, nilagyan pa nila ng mga design. Di ba, ang ganda. Ma, gaya ng gagawin natin dun sa Batangas. Excited na ako. Yan. Yan, video-video. Busy yung tindera, guys. Pasensya na po. Yan. Binidyoan lang natin kung gaano kaganda yung kanyang mga plants dito. Yan. Kita ni ate, ilan ako lang. Ito guys, yung kanyang mga bigonya nakalagay na sa pots yan. Yan. 250 po. Kasama ng ito, heart leaf 250 rin. Yan. Pati itong mga kalateya nila, mga nakapat na. Yan, 250. Yan. Ate, ano to? 5 ho. Ayan guys, yung Isa mga na kalateya ni ate, mga iba't ibang varieties niya. 250 yan, pero pwede 200. Yan, nakapat na oh. Pati yan. Yan. Pwede 200. Swak na sa budget yan guys. Yung kanilang Marian. Yan. Yan lahat yan. Yung ganitong pidilip nila, 500 daw po ito. Kala ko 250 rin eh. Madami. Ito ate, magkano? 500. 500 din, puro Thailand. Thailand. Ay, ano lang. Pink Lucky. Yan. Pero mura na rin to guys. Ano, Monster Adansoni. Adansone, 200 lang guys. Yan. Ito guys, yung munting garden ni ate. Yan. Ito yung bahay niya. Yan. Dito sa harap yung kanyang mga tindang garden, kanyang mga plants. Tignan mo ginawa niya dito. Ang ganda. Yan ang nilandscape niya, di ba guys? Yan. Ayan. Ayan ang ginawa niya guys. Tapos ito yung kanyang mga plants na mga tinitinda. Nandito tayo muli sa Barangay Ulat. Yan. Ate, magkano pepperomia nyo? Pepperomia. Pepperomia. Peperomia Russo. 200. Pepperomia Rosso, 200 daw. Rampol. Rampold. 200 yan ate. Ito, mga antorium mo ate, magkano?
450, nakapat na. Yan. May flores nila. Binibenta niyo ba ito ating may flores nyo? Villa Flores. Magkano yung ganito nyo dito? 150. Pwede mo po. Ayan. May flores. May ganito tayo man, di ba? Ayan, apat ang ano. Ayan, sa ano, 140. Ah, basta. Ang type ko yung dahlia. Yung ganito nyo ate, palmera, magkano nyo? Palmera ate? 100. 100 lang. Wala ng plastic kasi nasisira tuloy. Natutuog sa ano. May mga tea plant pala si ate dito. Ayan. Magkano po dyan? 70. Ah, pati yung pikaran nyo? Tara. Ganun din. 70? Ah, okay. Ilan-ilan naman. Ang hirap buhayin ng pito. Ay, yung mga ano nyo ito, Nay. Ay, Nay, ate, magkano to? Oo. 70. Yan. Ma! Pahingi ako niyan, ah. Alin daw, ng alin. Ate, wala bang libreng dahlia? Hindi ako niyan bibigyan ni Mother, eh. Ano yan? Hindi ako bibigyan niya ni Mother. Tinda niya yan. Joke. Ah, nambobola tayo. Baka libre. Yan. Ah, ito. Maganda. Ate, pwede bang libre mo na lang sa akin to? Naku, sasamaan loob ni ate. Kuha na lang. Ayan, ang panlibre ko, mayana. Oh, pero trending na trending yan. Yung mayana na yan. Mayana daw ang libre. Mayana na naman. Dami ko ng mayana. Tanong wala. Ayan. Pero tayo niyan eh. Gusto ko yung wala. Wala. So po ko yung nakita dyan. Wala kayo. Meron ako niyan. Ako nagtanim niyan kanina. Kinalikot ko ng kinalikot. Mukha siyang wala. Meron naman pala. Hindi ko nga natin. Magkano yung ano nyo? Kung namimili po ako, guys. Ay, ito ang wala. Yung ano, Ay, parang maliliit lang siya. ano tawag nito? Palmera? Oo, magkano palmera? Ano? Wala akong mapili. Ah, ito. Kulay ano? Ito, to. Nalanta na yun. Kulang na kulang sa dilig. Yan. Ito. Yan. Yan, sige. Yan. Salamat ate. Libre na Si naman. mother, Oo. kumuha. Hindi. Ayaw. Ayaw niya sa mayana. Mamaya maubos yung paninda mo. Ay, ang dami na palang mga... Oo nga, ayan ah. Naaarawan ba to dito? Parang hindi lumalabas yung tunay na kulay. Yan talaga yan. Ah, yan talaga yan. Sabi nila walang blue. Bakit parang blue to? Di ba? Eh, salamat ate ha. Parang ito nga wala ako. Yan. Salamat po, libre. Ano nga ba? Ha? Ano nga, nakalimutan ko na ang pangalan. Magkano yan? 25. 25 din oh. Yan oh. Yun Ah. ang 20 yan. Ano nga ba pink? Ano to eh? Salamat ate. Pink. Mama, mura yung dahlia ni ate no. Balik tayo dito. Itong buhay. 60 lang sa kanya. Marami pang buhayin yan. Baka mamaya pagdating ko galing sa Batangas, patay na yan lahat. Hindi naman oh, ere malago. Kaya lang wala pang bulaklak. Eh, mas Ah, yan. bulaklak. Oh yeah, 20 na lang. Oh, 20 Sabi na niya, lang. 20. Ah, ito palang dahlia. Hindi lang pala buto. Nilaling. Pati yung stem niya. Anong hanap? Ayan, pwedeng itanim. Yan. Hanap ka, pasok ka din. Sige, try natin. Ito. O yan. Yan pala. Madali lang buhayin yan. Ah. Nadidiligin niyo tuwing hapon. Salamat ate, ma 60. Ah!